Hello? Test mic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So welcome po guys sa ating channel, Stock Play. At bago po natin pag-usapan ang mga stocks ngayon, so syempre meron tayo ditong list. Ay huwag kalimutang mag-subscribe na sa ating channel. And paki-press na rin po si all button para palagi po tayo ma-update. Ayan, sa mga bagong videos na i-upload natin araw-araw. So don't forget ano, subscribe tapos click all button guys. Subscribe tapos click all button. So let's start guys. Ayan, so may list na ako rito eh. Ayan, so titignan ko na lang ano. Ayan. So we have here Globe. So first natin si Globe no. So dito guys kay Globe, kung papansinin natin, ayan, so still siya po ay medyo pababa no. Ayan, so meron tayo dito ang trend line which is around here guys. Okay, so trend line ba to? Okay, so possible nga trend line to no. So dito kung titignan natin, okay, so possible kasi ano to, support. Ayan, so mag-adjust tayo kasi medyo mataba yung ano natin eh, na i-drawing nating support. Ayan, so mag-update tayo. So dito guys, siya po ay support no? Ayan, tapos paguhin natin ito. Ayan. O, ayan ano. So wait lang at mag-update tayo eh. Ayan. So we have here the support sa 1,990. Okay. So support level to guys ano, kay Globe. Ayan. So tignan natin kung magbabounce bukas at kung siya ay magbe-breakout dito no, sa ating downtrend line here. Ayan ano. So tingnan natin. And syempre yung second support, so just in case na siya ay mabuhusan bukas, okay? So possible po dito guys sa 1,930. Ayan o, diba series of touches 1, 2, and 3. Ayan, second support natin kay Globe yan ano. Tapos kay moving average, okay, so medyo hindi maganda kasi siya ay nasa baba ng ating 20 day, ano, same with kay 50 day. Ayan. Tapos 100 and si 200. Okay, so medyo bearish to pag ganito, no? So siya po ay medyo hirap makapanik sa 200. Ayan, kung titingnan natin ano, si red line, ayan, so siya po si 200 day moving average. So sana makapanik na dyan ano, kasi kung titingnan natin sa macro view si Globe, so this is a huge triangle pattern right here, ayan o, no, diba? So once guys na siya ay mag break out sa kanyang trend line, okay, so ito po yun ano. So pagka nag break out dyan guys, so this is a massive pattern, okay, for Globe. So since wala pa naman eh no, pero still possible yan. So syempre kailangan nating makapanik dito sa 2,100 area no. Okay, so dito yun guys, 2,150, which is around here no. And kasi trend line to oh. So tignan natin kung makakapanik dyan ano. So let's see. Ayan, so this is a triangle ano. So matagal na po natin tong sinasabi kay Globe. Ayan. Tapos
So dito guys, RSI natin. Okay, so medyo nagko-contract pa rin dito, no? Ayan, kung papansinin natin. Okay. So let's see kung siya ay magba-bounce since siya po ay nasa support right now. Na ayan ano. So support yan guys. Series of touches. Tapos kay MACD, lower lows right here. Okay. So medyo shaky siya rito eh. So dito naman sa volume. Okay, so check natin dito, no. So right now siya po ay nasa support, no? So support po to. Ayan, support right here. Okay, so tingnan natin kung mag-hold diyan, no. Ayan. Ayan na. So tingnan natin 'to si Globe. Ayan, so random ko lang tong ano no, kinuha. So more on ano to, blue chips. Ayan. So number 1 si Glo, tapos next natin si Tel. Ayan. So next natin si Tel, no. Ayan, ito. Ayan si PLDT. So dito guys, kung papansinin natin, sabi po natin dati possible head and shoulder pattern, pero na invalidate guys, ano? Ayan, kung titingnan natin, di ba? So siya po ay na invalidate. So kung buburahin natin 'to right here, okay? So erase po natin 'yan. Oh, ayan, so sideways siya, no? So para siyang double tap dito. Ayan, pero not exactly ano kasi ano to. So para nga siyang ano dito eh. Head and shoulder pattern. Ayan, sa part na to, no. To dyan. So possible ito yung first, tapos ito yung second. Ayan. So not exactly guys, ano. Ayan. So magpe-play out lang to pagka nabasag sa yung support natin. Ayan. So yung support is nasa 1,280 pesos. Okay. So dito yan guys, 1,280. Tapos so sa moving average, we have here 20. Okay, so medyo bearish. 50. Ayan. So same lang din ang kay Globe, no? 100. So same lang din sila. Oh, ayan. So medyo hindi okay. Ayan, kasi kung titingnan natin, siya po ay nasa baba ng 200. Same kay Globe, no? Ayan. Tapos kay Cloud, ayan, so medyo bearish to. Ayan, no? Diba? So siya po ay nasa baba ng Cloud. Ayan. So dito guys, okay, kung titingnan natin dito right here, okay, so medyo pa breakout naman dito kasi, oh, sa RSI natin, ano? So this is a downtrend line since ayan. Okay, so January. Ayan. Excuse. So let's see kung magpe-play out to, no? Ayan. So medyo naka ano na siya. Naka-alpas na siya rito sa ating trend line na pababa, no? So tingnan natin kung masusustain kasi so base po dito possible ano siya eh. Head and shoulder pattern eh, no? Which is inverse. So we have here
left shoulder, head, tapos right shoulder, no? Ayun, no? Ayan. So yun nga lang, ano, medyo maliit, di ba? Tapos, so kay MACD naman, okay, so medyo okay ito, no? And kasi kung papansinin natin, nagko-converge si MACD line and signal line dito, eh. Hmm. Tapos sa ating histogram, series of higher lows. Ayan, no? So this is a good sign, ano? Pero sa chart, so dapat makapanik sa mga ano natin, eh. Moving average, ano? And syempre kay cloud din, syempre makapanik siya sa may taas. So dito sa volume natin, okay, ayan, so nagalaw na naman siya. So burahin na natin ito. Ayan, so pa isa-isa lang ibura, guys. Baka kasi meron tayong ma-delete na important ano dito. Drawing, ano? So dito, okay, so i-check natin, ah. So dito, guys, okay, sa ating volume, so meron tayong parang trend line. Oh, ayan, so parang trend line to kasi, oh. Diba, kung titignan natin, so this is a trend line, ano, which is uptrend dyan. Ayan, so uptrend. Ayan. So dito, kung papansinin natin, medyo, ano siya, ano, medyo parabolic siya. Right here. Okay. So this is a good sign, ano? Ayan, so medyo parabolic siya. Tapos nag-breakout na rito. Oh, so we have here a breakout. Or pwede pa natin i-adjust siya ng konti. Ayan, so mas maganda kasi rito, eh. Ayan. Ayan, pero overall, kung titignan natin, so siya ay pa-recover na, ano? Si TEL. Pero tignan pa rin natin kasi pwede pa rin ma-invalidate yan, eh. Ayan, so medyo parabolic yung kanyang volume ngayon. So pataas, no? Series of higher highs and series of higher lows. Ayan. So next po natin si low, tapos atin, ayan. So next po natin si BDO. Ayan. So, pasensya na po kayo at medyo marami pong tao rito sa amin. Ngayon sa may labas, no? So, dito guys. Ayan. So, hindi po kasi gaanong pansinin ngayon yung mga blue chips, eh. So, ang mga tinitira ngayon ng mga jockeys, okay, mga basura, no? So, dito sa part na to, okay, so medyo maganda to, no? And kung titignan natin dito sa daily chart si BDO, ayan, kasi meron tayo ditong trend line. Ayan, no? Diba? Oh, good. So this is a triangle pattern, no? So possible po bukas mag-breakout kung siya ay hindi mare-reject. Ayan, no? So, bukas po ang confirmation candlestick, no? Kung siya ay magbe-breakout or mare-reject ulit. Ayan. So, tingnan natin. Tapos, ang pinaka-problem kasi rito sa part na to kay BDO, so, pagka nag-breakout yan, so, possible na huminto yan dito, no? Wait lang. Ayan, so, ayaw madasol, eh. So dito guys, right here. Ayan, so dito po, ano? So 115 pesos. Okay. Which is around here, guys.
115 ano. Ayan, sa part na to. Ayan, so tingnan natin. So bali kung magpe-play out to si triangle pattern. So syempre ang pinaka-target price natin diyan is yung height, no? Ng triangle. So ito yun, guys. Yung height. Okay. Tapos i-connect natin kung saan siya possible mag-breakout. Okay, so ayan. So base po dito, ang target is 127. Okay. So malapit po dito, guys. Right here. Diyan na. Tapos sa moving average, ayan, so medyo siya po ay nag-hold sa 20. So this is a good sign, ano? 50. Ayun. So possible na to crossover, guys, ah. 'Di ba? Right here. No, nice, nice, nice. And so okay to. 100, good. 200, ayan, so good din to, ano. Ayan. Oh, ayan. So let's continue, no. And so medyo naubo ko eh, kaya nag-stop ako ng video. So kay Cloud naman. And so okay to, no. So siya po ay nasa taas ng Cloud, guys. Good. So this is a good sign, no. So what about sa ating mga indicators? So base po dito, medyo okay, ano? Yan, kung papansinin natin, so halos ano to, triple bottom, pero pwede rin natin sabihin na siya ay ano eh. So para siyang head and shoulder pattern, ano? Ayan. So this is good. So syempre, kung titingnan natin, ayan, so mag-adjust tayo na konti. So dapat makapanik dito sa may resistance natin eh. Ayan, ano? So dito po sa part na to. O dyan, guys. So tingnan natin kung makakapanik, ano? Let's see. Tapos kay MACD, so we have here a crossover. So sana masustain. Okay, good. Tapos okay sa volume naman. So dito sa volume pataas eh, no? Ayun, no. So we have here a double bottom. So ito yung first, tapos ito yung second, no? And tapos pataas. Okay, pataas, guys. Ayan. So sa part na to, sa ating volume, oh, ayan. So medyo okay nga to, guys. Medyo okay. This is a good, a good pattern. Ayan, oh. So i-check natin dito. Ayan. So possible kasi ano to, double bottom, no? Ayan, sa part na to, right here. So double bottom. So ito yung first, okay, tapos ito yung second. Ayan. Tapos yung sa pang second natin, kung titignan natin yan, so siya po ay nagkikreheat ng handle, ano? Ayan, sa part na to. So ang pinaka resistance natin dito is here, right here, guys. Ay, wait lang, so mali pala ako nung naklik. Ayan. So dito. O dyan, guys. So tignan natin kasi pagka nag-breakout dyan at nag-create ng higher high, so this is a good sign, no? Ayan. So tignan natin. So ang mga blue chips ngayon is pa-recover, guys. Okay. Ayan. So halos lahat kasi is nakatutok sa mga basura, no? Hindi naman exactly lahat basura. Ayan.
So, pero ang karamihan is basura. Ayun na. Kaya madaling i-dump. So, nagiging pump and dump, guys, no? So, dito, BDO yung next. Or, ano pala? Ito. So, next natin si Adi. And si Ayala. Adi. So, copy tayo, guys. Copy. Ayan. So, dito kay Ali. So, i-check natin to, no? Okay, so same din dito. Okay. So, let's continue, no? Okay, so mag-update tayo dito, guys. So, same din dito, guys, no? So, siya ipa-recover. So, dito, sa part na to, so, syempre, i-update natin yung ating chart. Ayan, so, medyo maliit eh. Medyo maliit. Ayan. So, just in case na siya ibubuhusan si Ali, so, possible po, ano tayo dito, babalik tayo sa may trend line natin, ano? Ayan. So, this trend line is, ano to, since March 2020, guys. So, first, second, third, and possible dito, fourth. Ayan, sa part na yun, ano? Ayan, kasi kung titignan natin, so, para po siyang nag-create ng, so, not exactly, pero possible, no? So, this is neckline. Okay? Tapos, we have here left shoulder, head, okay? Tapos, right shoulder, guys. No? Ayan. So, tignan natin kasi still nag-hold pa naman dito, eh. Ayan, sa ating trend line dito, no? Ayan. Pero pagka hindi nag-hold dyan, okay, so possible at tayo ay magre-revisit dito sa ating trend line, ano? Ayan. So, malapit po dito sa 30, ano ba to? 35.7, which is around here. Ayan. Okay, pero dito guys, kung titignan natin, kasi ano rin to eh. So, kung aalisin natin yan, tapos magdadagdag tayo dito, okay, so possible din na siya ay triangle pattern eh. O, diba? O, ayan, no? So, tignan natin kung magbabounce bukas. O, ayan, ano? So, tignan natin guys, kasi possible eh. So, this is a triangle pattern. Ayan. So, syempre, pagka siya ay nag-bounce, so, ang pinaka-target price natin is eto. Si 39.6. Ayan, sa ating downtrend line, ano? Right here. Ayan. So, tingnan po natin, no? Kasi possible siya ay head and shoulder pattern niya. So, magpi-play out lang si head and shoulder pattern pagka po nabasag yung ating trend line, no? So, alam natin, pagka siya ay nag-create ng trend line, yung price action, guys, so, yung height natin dyan, yung height ni head, so, yun po yung magiging target price natin, no? Ayan. So, dito, ito yan. Tapos, so, just in case, okay, so, possible po malalaglag tayo rito, no? Sa 32.85 something. Okay, pero syempre, dapat mag-revisit muna yan dito sa ating trend line, ano? So, dito guys, right here. So, ayan, no? Tapos, sa moving average, 20, tapos 50. Okay, so, medyo bearish, ano? 100,
200. Okay. Short term, si Ali is bearish, pero possible kasi na talagang mag-ano to, no? Na mag-bounce. Ayan. So, kasi yung ating kay candlestick is, ano eh, doji eh. So, pag gaganyan, neutral, no? Ayan. So, walang nakakalamang. Pero, siya kasi is nasa trendline. Okay? Ayan. So, let's see na lang bukas, no? Tapos, kay Cloud. Okay, so medyo, ano to, no? Medyo nakikipaglaban sa, ano natin, sa Cloud. Si Ali. Ayan. So, dito, guys. Okay, sa RSI. So, check natin. So, siya ay nasa downtrend line, eh. Ayan, no? Diba, downtrend line yan? Medyo hindi pa siya okay, no? Ayan, pero nagko-contract. Ayan, kung titignan natin. Ayan. Ayan. So, mas okay ito. Ayan. So, siya po ay nagko-contract, guys. Ayan, so, pa-bouncy-bounce siya rito. Ayan. So, kung malalaglag, possible dito, no? Sa trend line natin. Ayan. So, let's see. Tapos kay MACD, so crossover pala to, bearish. Okay. So, tignan natin, ano? Ayan, kasi siya ay nasa trend line dito eh. So, tignan natin kung sino yung mas makakalamang bukas. Ayan. So, dito sa part na to, okay. So, siya po ay sideways ngayon eh, no? Si volume. Ayan. Ayan. Pero kung titignan natin, siya ay nag-form na ng double bottom eh. Diba? So, this is a double bottom. So, ito yung first. Tapos, ito yung second. No? Ayan. So, yun nga lang, hindi pa siya nakaka-panic sa ating resistance, ano? So, yung ating resistance is, okay, so mag-update tayo ng konti. Okay, so mag-adjust tayo kasi medyo mataba yung ano natin eh. Na-drawing nating trend line, ano? Ayan. So, possible po dito, no? Ayan. So, sana makapanik dito, guys, sa may resistance natin. So, ayan, no? So, let's see. Let's see. Let's see, let's see. Ayan. So, next natin. Okay. Si SHLPH. SHLPH. Shell. Pilipinas Shell. So, this is a random, ano guys? Random pick. So, nagtingin lang ako dun sa mga, ano, merong mga news at disclosure. So, saan yun guys? Ayan. Ito sa main news. Ayan, so meron kasing ano eh, Globe, okay, CEB, TEL. So dito po ako nagtingin. So syempre, random ano. Okay, kung ano yung ano dito, meron. So yun po yung kinuha ko. Ayan. So let's go back. So dito guys, kung titignan natin, malapit na po siyang mag-breakout, no? So, malapit na siya mag-breakout, guys. And kung titignan natin dito kasi, we have here a downtrend line since 2017, no? Ayan. So, burahin natin yan.
So ito siya guys, right here, ayun o, oh, di ba pababa, spaghetti pababa yan, ayun o, oh, di ba? So kung titignan natin, right here, so possible o, oh, di ba? Right here, uy, so medyo nakasungaw na siya rito, sa so, may taas ng ating downtrend line, no? So, let's see. Okay. So, sa part kasi na to, ayan. So, medyo ano siya eh. Ayan. So, pataas yung kanyang trend eh, no? So, dito sa part na to, so, this is a resistance right here. Ayan, ano? So, para po siyang nag-create dito ng head and shoulder pattern. So, ito si left. Si head. Okay. Tapos si right shoulder, guys. O, ayan, no? So, tignan natin. So, this is a good sign. Para kay Shell. Ayan. Excuse at medyo nasasamid ako. Ayan. So, tignan natin, ano? So, dito sa part na to, so, syempre, yung ating, ano dyan, pinaka-target price, ito yung height ni head. So, from neckline to head. Ayan. So, possible target price is what? Ayan. So, dito po, malapit sa 30, no? 30 pesos. 30 pesos, guys, ang ating target. Ayan, kaya yan, no? SHLPH. Ayan. So, medyo nakakabulol. Ayan, so, tignan natin. So, possible, eh. No? Tapos, so, 20. Okay, so, okay to, oh. Diba? Nice. 50. Okay, good. 100. So, 200. Ayan, so base dito, okay siya. No? Ayan, so good siya rito sa ano natin. Moving average. Tapos, kay Cloud. Ayan, so okay din sa Cloud. Ano kasi, siya po ay nasa taas ng Cloud. Good. So, what about naman sa mga indicators natin? So, check natin guys, right here. So, meron ba tayong trend line? Okay, so silipin natin. Okay, so trend line 2. Oh. So, we have here 1, or first, second, tapos third touch. Good, na? So, syempre, yung ating resistance dito, titingnan natin. Okay, so resistance. Okay, so dito kasi yung kanyang significant resistance. Eh. Eh, pero nag-breakout na siya rito ano, sa part na to. Oh, ayan. So good. Nice, nice, nice. So dito naman, medyo pa-breakout na guys. Okay. Ayan. Right here. Oh. Ayan. Good, good. So, good to. Nice. Pero dito, tingnan natin. Ayan. So, ito po yung kanyang next resistance, no? Dito. Ayan. So, tingnan natin kung makakapanik dyan, guys. Right here. So, dito po yan, ano? So, sinilip natin sa may dulo kanina. Ayan. So, series of touches to. Ayan. So, tingnan natin kung siya ay makakapanik or siya po ay magkakaroon ng throwback. Saan? Sa ating trend line. Okay? Ayan. So, tingnan natin yan. Ano? Tapos, kay MACD. So, we have here a crossover. So, sana masustain guys. Ano? Okay, sa part na to. Good. Tapos, sa volume. Okay. So, medyo sideways. Okay siya sa part na to. Kung papansinin natin,
no? Ayan, so we have here left shoulder, head, tapos ayan, okay, possible eh, diba? Inverse head and shoulder pattern. So dapat makapanik, no? Sa ating neckline. So ito guys, si neckline. So, ayan. So next natin is HLPH. So si SMC. Okay. SMC. SMC. So dito kay SMC. So siya po ay nag-breakout sa ating downtrend line eh, no? Since ano to? 2019 guys, ito 'yun, no. So, 'di ba? So breakout. So sa part po na to, kung titingnan natin, siya po ay nagki-create ng parang cup with handle, no? Ayan kay SMC guys. Medyo, no? Medyo. Ayan. So sa part na to, ito 'yun. So we have here the big cup. Okay. Ayan, tapos dito. Ayan, so tignan natin kung handle nga to, no. Ayan. Adjust tayo konti. Ayan, no. So tignan natin. So bali yung support, pwede tayo mag-adjust ng konti. So adjust tayo ng konti dito. Yan. Tapos okay, ayan. Good. Support is here sa 124 pesos, no. So we have here series of touches. 1 2 3 4 and 5. Ayan. Good. So tignan natin guys, ano. Ayan, so possible po siya ay cup with handle. Possible lang guys, ano? So hindi ko po sinabing talagang cup with handle yan. Ayan. So tignan natin. Okay. Tapos 20. So medyo bearish siya, no? Short term. 50. Okay, so bearish nga to, short term. 100, 200. So okay pa naman dito sa trend natin, ano? Sa 100 saka sa 200. Tapos kay Cloud. Okay, so medyo ano to, nag-i-struggle guys. So what about sa mga indicators? So dito, kung titignan natin, medyo okay. So mukhang babalik dito sa may ano natin, ano, significant support si SMC. Ayan. So ito po yung ating significant support guys, no? Ayan. Tapos kay MACD, so possible ano tayo, crossover, bearish crossover guys bukas. Okay, so sana ano dun, ano, mag-hold sa ating significant support. Ayan. Tapos sa volume, okay, so medyo pababa yung ating volume guys. Not looking good, okay, sa volume. So yung ating ano dito, significant support is right here. So dito guys, ayan. Ayan, so tignan natin kung mag-hold dyan, ano. Ayan, so medyo o, diba? So siya ay na-reject dito eh. Ayan, sa part na to, ano? Ayan, so tignan natin kung mag-hold dyan, ano? SMC. So, next po natin si Max. Maxis ba to? Max. Basta yun yung ano dun. Max. Ayan, Max Group. So, dito guys, kay Max. Okay, so breakout din siya rito sa downtrend line natin eh, no? O, diba? Ayan, so medyo mahaba.
since ano to, 2016 yun guys, pero ayun, parang ano siya, nagre-recover siya ngayon eh. So still sideways pa rin tayo, no? Key max. Okay, so let's see. So dito, wait lang, medyo ano eh. So, mag-update tayo right here. Okay, so dito sa part na to, so check na natin dito. Okay, so possible trend line to, oh, right here. Okay, so possible trend line. Okay, so part na to, pero ayan, so tingnan natin kung mag-hold dyan, ano? Let's see. Ayan, so this is a support. Wait lang. Ayan. Support. Right here. So dito guys, possible pwede. O, dyan, ano? Support. Sa 6.28. Or 6.3, basta malapit dyan guys, ano? Pero syempre titignan natin si trend line, no? Ayan, so pwede tayong mag-adjust ng konti. Ayan, so tignan natin. So possible dito siya malaglag, just in case, no? So ayan, so dito naman, okay, sa part kasi na to, para siyang ano eh, so ayan, no? So we have here the first bottom, tapos siya po ay nagkikreate ng parang second bottom, ano, sa part na to. Not exactly, pero possible, no? O, ayan. Tapos, so sa ating moving average, okay, so medyo bearish nga to, short term, 50. So tingnan natin, ano, 100. O, ayan. So, hindi pala short term to. Kasi, kung papansinin natin, is nalaglag sa may 100, no? 200. Check natin to. O, ayan. So, tingnan natin, nag-struggle to. So, struggling pa rin siya, guys. So, kay Cloud din. So, based po dito kay Cloud, siya ay bearish. Ayan, kasi siya po ay nasa baba, eh. Nasa baba siya ng Cloud, no? So, what about kay RSI, guys? So, dito sa RSI natin, so, check natin. Wait lang. Okay. Okay, so, medyo malayo pala yun. So, dito, pero ba tayong trend line? So, tingnan natin kung meron tayong makikita rito. Ayan, so pwede rin trend line to guys, kung titignan natin, ano. So we have here series of touches. 1, 2, tapos 3, 4, 5, and 6. Ayan, ano. So dito guys, kung titignan natin, so medyo nag-bounce, pero medyo hirap siya, ano, sa price action eh. So, just in case na siya ay buhusan, so possible magre-retest dito yan. Right here, no? Ayan, so tingnan natin. Tapos, so kay MACD naman. Ayan, so medyo okay naman dito kay MACD kung titignan natin, ano? Kasi nagko-converge, yun. Diba? Ayan. Pero sa price action kasi, looking bearish to pag ganyan, no? So puro red eh. Okay, pulahan guys eh, pulahan, no? So sa volume, medyo still sideways. Okay, kung titignan natin, ano, right here, support. Okay, ayan. So eto po guys yung ating support level kay Max or Maxis, ano ba basa doon. Ayan, no? So tingnan natin.
Ayan na yan. Max is okay, 3, 6, 7. Okay, so last na po tayo, guys. So I think si JFC. Okay, JFC yung last. Ayan, so naisip ko lang to, guys, ano, si JFC biglang nag-pop up sa ano ko, isip ko. Kasi palagi itong ano eh, dati ah, so palagi siyang trending. So ngayon, medyo di pinapansin, ano. So sa part na to, right here. Okay, so i-check natin. Ayan, so medyo masakit sa mata. Ayan, so mag-erase tayo. Ayan. Okay, so medyo okay na, no? Yung itsura. So dito, guys, sa part na to, kung titignan natin. Ayan. Okay. Tapos dito, palsin na natin yan. So dito, guys, right here. So same lang din, ano, parang nagki-create din to ng ano eh, ng cup with handle pattern, guys, no, right here, ayan, no, pero not exactly, ayan. So dito, guys, okay, sa part na to, so we have here, so possible ano to eh, wait lang, ayan. So possible, so this is a pole, okay, tapos meron tayo ditong falling wedge, ayan, no. So since siya po ay nag-break out sa may taas, possible this is a continuation pattern. Pero take note, guys, hindi po lahat ng nagbe-break out sa taas is nasusustain, ano. So possible pa rin po yan na ma-invalidate. So just in case lang, ano, just in case na siya po ay talagang continuation pattern, so syempre yung pinaka-target natin dyan is eto. Okay, yung height po, guys, ng ating pool. Ayan, so i-adjust natin yan right here. So kunin natin, ano, tapos i-connect natin kung saan nag-breakout. Ayan, so possible po yung natin, yung pinaka-target natin dito kay JFC is here, 264 pesos. So malapit po dito. Ayan, ano. So based po yan sa ating pattern. Ayan, ano. Diba? So para siyang plug pole, guys. Ayan. Ayan, so tingnan natin, ano. So still possible pa naman ma-ano yan eh, na ma-invalidate. Not exactly na siya talaga ay boom, no? Na biglang pupunta diyan. Ayan, so tingnan natin. So sa moving average 20 tapos 50. Okay, so medyo hirap dito sa 50, ano? 100. Okay, so support 'to, ano? Kung titingnan natin, si green line is 100 dyan. So, i-hide natin si 20 saka si 50. Ayan, so nag-hold dyan, ano? So, this is crucial, guys. Kasi pagka siya ay nabasag, yun lang, no? So, magiging bearish tayo lalo. So, kay 200. So, kay 200 naman, medyo malayo pa, no? So, since this one, si Jollibee, is fresh breakout, kaya expect po natin na possible siya ay magkaroon ng throwback dito sa baba. So throwback yan sa ating trend line, ano? So just in case na siya ay bubuhusan. Ayan. Tapos, okay, sa RSI, oops, wait lang. So kay Cloud naman,
medyo na-reject dito guys, no, sa may taas ng cloud. So tignan natin kung makakapanik, ano, pero based po sa pattern natin, possible mag-reversal muna tayo eh. Ayan, no, so reverse, let's see. Tapos RSI, so breakout nga to, no, so breakout, pero ayun, no, so pullback siya right now, pullback siya. MACD, so para siyang lower high dito, no, pero not exactly. Ayan, kasi parang flat lang siya rito sa part na to pag tinignan natin eh, no. So dito sa ano natin, sa OBV. Okay, so medyo nare-reject sa part na to. Dito guys, right here. Ayan. So kung siya ay hindi makakapanik, possible babalik tayo dito. Ayan, sa may support natin, ano, which is here. Okay, sa part na to. O, dyan. So tingnan natin, ano. So I think tapos na po tayo sa ating update for this day. So salamat po sa panonood. So see you po sa next video. Bye bye.